Mga unday tanin ninyo ni. Pasaan to sige. Walay usong kwan sa amo oy kanang walay usong kutsara sa amo. Kaon ka sila. Uy! Si Papa mo ipakan di ba? Mula to. Wait ato. Kripingan mo mahal. Ha? Kripingan mo ni Papa. Iubong sa sanda oy. Hindi ba? Sinanda kay isog mga na. Oh, pakan asig lang sila. Ikabrihan yung buhay nga da isid o. Ha? Ay, ikabrihan yung da isid o. Si Papa kumain. Wait, kung saan? Ay, yung pagkutyan. Ito, mabuhay, masipag, at sagot. Gusto ko matagbaw sa kahalang ba na palintin daw ko palintin ko. Nabindat kasi pamati bisan matagbaw ta sa halang. Nabuhi ko ba kana nang asilian ko kung nabuhi. Dai. Puntaan niyo. Hindi ko pamati ba na kanang kinutun dito sa kain ay kang kahalang. Mainit kita itong nang kahalang. Hindi ko pamati.